To EDSA! Kantahang pang-EDSA, sayawang pang-EDSA, EDSA! Tulugang pang-EDSA, EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, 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 bunalikol. Ano ba yan? Walang lumalabas. Ganon din ba ang nararamdaman mo? Singa ka ng singa, Boards! Wala nang lumalabas! Ubus na, ubus na! Oy, andyan pa pala si Nicole Ayala. Oh, dali, ma-picture ka doon! Takbo! Dali, lapasin mo! Sige, lapasin mo doon! Habol! Hindi, bukas hila! Habulin mo! Go! Ayan, ayun, takbo! Ayun na! Andito pa kasi si Ferdinand Arinque, yung bumisita sa atin na galing Taytay na kagaya mong driver din na uncle. Ang sabi niya sa akin, lagi na lang binabati mo yung mga nasa taxi, nasa jeep, nasa bus, nasa grab. Kami hindi mo nababati. Ay, bakit? Sa ano bang dinadrive niya? Pison? Hindi tang! Sa truck. Nakapag-picture? Ayun! Success! O kaya binabati natin lahat ng mga truck driver. Kamsahamnida, mga truckero! Ayan, mga truckero. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sa mga kabaro ni Ferdinand Arinque, yung mga trucker, driver. Kamusta naman? Oy, eto mga kabisyo, pag-usapan natin to ha. Etong kumakalat ngayon sa social media na sa halip na appliance o pera ang ipaparaffle. Abay, mantakin nyo ha. 3 araw na pahinga na may sahod ang naging papremyo sa raffle ng isang kumpanya sa kanilang mga empleyado. Oh no! Wow talaga! Wow! Tang, logic na ba natin to? Ay sige, wag mo nang patagalin. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logic na po natin to. Ano ba ang mahihita natin dito? Ano ba ang pwede nating matutunang leksyon sa isyong ito? Well, now mga kabisyo bakit hit ito sa mga person sa SOCMED o sa social media? Isa lang po ang ibig sabihin yan. That time is more important than anything else. Tama? May tama. Yung meron kang oras na makasama ang pamilya mo, mga kaibigan mo, mahal mo sa buhay is more than enough kumpara sa isang frigider, smart TV, ano pa mga gadgets, cellphone, di ba? Sabi nga nila time is precious because life is so short. Sino nga kumanta niyan? Ang mga fits pala, no? If life is so short. Diba? We know how much money, magkano ang balance mo sa iyong bangko. Alam natin yan. Pwede nating malaman, i-check lang po natin, balance. Pero hindi po natin malalaman kung magkano na lang ang balance yung oras ng buhay natin. Diba? So mga kabisyo, we don't know what will happen next. Hindi natin alam kung ano mangyayari. Pero sa mga kabisyo po natin pag ang time na nawala is gone forever.
hindi mo na maibabalik yung oras. Kaya importante po yung oras, mga kabisyo. Halimbawa, pag pumanaw ka na, walang nang balikan. Di ba? Dalawa na naman pwede mong puntahan eh. Langit o saan ano? Ferdinand, sa tingin mo, langit o Lupa. anong langit o lupa? Maliban sa lupa, langit o Impyerno. iyan, nadali mo. Langit o impyerno. Kaya ngayon, mga kabisyo, ikaw, manong driver, ngayon pa lang mag-decide ka na habang may oras ka pa. Diba? Pag gumawa ka ng tama, baka ma-disappoint mo pa si Satanas. Baka nag-aantay na siya. Ikaw, Ferdinand, lapit ka sa mikropono. Ayan, ilapit mo yung mikropono sa'yo. Ayan, Yan. Ano bang mas mahalaga sa'yo? Yung material na bagay o oras? Para sa isang kagaya mo na truck driver. Oras po. Bakit naman oras ang mas higit sa'yo? Minsan po naghahabol kasi minsan ng oras pag nasa biyahe. Pero hinay-hinay pa rin sa biyahe. Ayan. Kung papipiliin ka, halimbawa, chicks o oras? Oras Patay! Lagot! Hindi nakasagot agad! Naghang ka! Ibig sabihin, pinag-iisipan mo! Di ba? Pero oras ang importante para sa'yo. Maliban sa yung oras sa pamilya, oras sa partner mo, importante ba yan sa'yo? Opo. Bakit mo naman nasabing importante yan? Para sa akin po ganun pa rin naman po ang sitwasyon ko Kasi, di ba, nagtatrabaho ka para sa pamilya. Opo. Ngayon, kung wala ka ng oras sa pamilya mo, bakit ka pa magtatrabaho? Diba? Ayan, very good to si Ferdinand. Dapat sa mga ano tawag mo dyan? Anong may reklamo ka pala kanina. Ano ba yung reklamo mo? Sige, sabihin mo. Binabati yung mga taxi, yung mga bus, yung sa Grab. Ano bang hindi namin nababati? Yes pa, yung mga truckers po. Ayan, anong tawag sa mga truckers? Truckero. Yo! Pagsabihan nga natin si Conyo Bicolano, bakit hindi niya sinama yung mga Truckero. Yo! Ay, shout out sa mga truckero! Aray, mga kabisyo, ang oras natin ngayon, 6:36. Kunyari, DJ ka. Sige, Englishin mo sila. Hindi, kayo ay, my name is Diego Bandido, and syempre, Ferdinand Arinque. Kahit ano lang, sige na. Sakyan mo lang. Sabi mo na, busy. Sige na, sabi mo. Busy. Hindi, busy. Yes po. B, G, B, She. Busy. Abishi. Tara, let's mga kabisyo! Tara, tara, tara.